Guys, meron ako i-share sa inyo na isang product. So, ang product nito ay from Human Love Nature. Human Love Nature, guys. So, yan, guys. So, natural for men siya, guys. And then, yun, gusto ko lang siyang i-share dahil yung friend ko nito ay gumagamit siya ng meron siya ng sunflower oil nito. So, mga daw siya sa buhok, sa balat. So, lahat guys ay pwedeng gamitin guys ng sunflower na yun guys. So gusto ko lang i-share sa inyo ito guys para matry nyo rin. Pero itatry ko pa lang siya ngayon guys. So, ito ay bamboo charcoal cleansing bar. No harmful chemicals. So, ibig sabihin, no harmful chemicals. Ibig sabihin guys, natural talaga siya. Okay? So, huwag kayong matakot. So, ito ang sabon na para sa panlalaki. Pero meron naman sila guys na kung babae, bali ipapakita ko na lang sa inyo later. Okay? I mean later. Baka siguro pag makapunta ako ng office today, ipapakita ko sa inyo. Okay guys? And then yun. So, human love nature ito guys. So ito try ko guys to guys. Then, siyempre, pag may nakita akong effect sa katawan ko, papakita ko rin sa inyo guys. Para at least ma-aware tayo. At, nagbago yung kulay ko, pamagitan ng ano na to. So, i-share ko rin sa inyo guys ha. So, ayun. Tapos, yan. Gusto ko lang, shout out ko rin lahat pala ng shoutout ko lahat ng mga friends ko, kay Kuya Jo Martina, kay DJ Rex, kay Mami Pearl, kay Ate Ella Araco, kay kay Golets, si Ate Golets. Sa lahat-lahat guys, hindi ko na kasi kay Kitchen Idol, kay Jake Makata, ano ba? Kay G, hindi ko na maalala ang dami kasi nila, ang dami guys. So huwag kayong magtatampo, pero lahat set out and nagpapasapot ako sa inyo guys. Wala akong kinikilingan. Nagpapasapot ako sa inyo dahil nakilala kayo, naging friend ko kayo, although hindi ko tayo nagkita ng face to face, naging friend ko kayo online. So guys, maasahan niyo ako pag friend. Okay? So yun, gusto ko kayo picture. Sana mag-masaya tayo guys, hindi lang subscribe ang kailangan ko. Kung gusto ko rin ng community, family, friendship, para at least magkaroon tayo sa magandang samahan guys. So, kasi na guys, maingay sa likod guys, kasi overgas na ako guys, so maingay sila. So, hindi ko alam. Sa gitna kasi ako guys ng room na to, kaya sorry talaga guys. So, I hope na enjoy nyo ang video na to. At sana patapusin nyo yung video na to. And, of course guys, huwag nyo akong kalimutan guys na i-subscribe, support, and pakishare na rin guys ng vlog ko. Thank you so much lahat ng idols and friends. Shout out sa inyo lahat. Thank you so much for watching this video.